Tibok adlaw da sa gabi nako. Tas 5 days mawawala si caregiver. Good luck sa amin. Grabe dyan ito. Hi guys, good morning and welcome back to my channel. Ako na po din. Nalap ko kuskusina ni Doktora. Magluto din ko kuan guys, sudaan pamahaw. Pinahanglan na dari, di na pare sa una, datog kausaban. Pinahanglan na sa juog mata. Okay. May pakanun. Bel, ikaw yan? Kala ko kung sino. Kala kong multo naman nagkilos-kilos dyan. Kung ano. Karon di ay guys. Ang caregiver mo di. Tapos si Ate Digna muli na. Balik na ni Ate Digna karong adlaw. Wala pa ko kay Bawkin sang duha na mo sa tidig namin musti sa kwartong Doktora. Madyo na magintag di ako kay hindi ko ganahan mag-pudis kwarto nga way buhaton kay ako sana boring dito magstay. Madyo naman guys sa tidig na may pa stay dito ako yung magluto. Mas okay ba na nahin? Kaysa ako magbantay-bantay dito. Tibok adlaw. Tibok adlaw da sa gabi nako. Tas 5 days mawawala si caregiver. Good luck sa amin. Bel. Good luck sa amin. Bel, hindi ka talaga natutulog sa gabi pag nagbantay o pwede din idlipan? Paano ba? Hindi ba? Pag matulog si Doktora, pwede ka naman din tumulong. O bantayan din. Ha? Hindi ba ibig sabihin ba, kung nagbantay ka doon, pwede ka naman din tumulong pag tulog siya. Kasi baka mamaya ako yung pagbantayin doon eh. Sana sa tidignan na lang. Huwag na lang ako. Dahil parang galing buntag guys. Pag-gising na. Grabe. Grabing ka. Hindi yan magpapalapit. Ha? Hindi yan magpapalapit si Doktora. Kaya kararating lang niya tidignan. Siguro. Baka ako siguro talaga. Kung na lang, ilang days lang naman. Kaka-uwi ka na eh. Hindi si Doktora na matagal. Miss ko din naman talaga siya. Ako dyan siguro magbantay. Sakit ang ulo. Sinili po tulog pa? Diyos ko. Nalabuntag guys pag buntag. Pagbangon din na gani ha. Grabe nito yung labaragang Okay, tungod lagi sa mga iro. Grabe din mga iro. Grabe din sa baa. Karoon na po ng mga iro naging ano. Baho nga ano na yun sana nga. Ang sige mag-uwang magdagan para dito silang upat ka iro. Sabay-sabay mag-ingay.
Ako kay bawa guys, kung sanay na hitabunan ng mga ero ah. Kaya ko na ano. Chino mo to. Ay, iodines pala. Ay. Ano, hindi sila magkalagay ng pinagpapabili ng kinilig pagka saan pala yan. Itlog talaga. Itlog, pero pwede din giniling, kaso wala naman. Walang giniling. Pwede din mag-request. Na ako. Baka magkapaligo na kasi alis ako. Ay, maaga maghuli ko. Kakain pa eh. Kapaligo yung mga tribor na ano. Tribor na. A few moments later. Luto naghang pamahaw guys. Naluto naghang sadahan sa caregiver. Hindi ako ko na mainit. Maraming talaba din ang ulo guys. Ano bitang akong kasukaan? Diyan si doktora na nga dyan na upuan. Lumahaw. Mainit sa lamang ko daan ko eh. Kasi naghatid na sa pamahong doktora, di na ko kagawas. Kasi wala nagkuhan kay Gaper, mamahaw, hindi sa maligo. Natanggong na ko na pila kaunas. Wala nang kawan sa lamang ko pan guys. Pan. Ano ba yun? Magana ko po guys, muna nga ni po. Wala din kalabad dito. Paano ko kawadig sakit guys? Pero ingani ko guys, basta na ako irigla. Arang kalabad ang oo, hindi. Ganiha kuhan. Tungod sa kalabad ang oo, nisuka ko.
Prepare ako pa ma. Karoon. Ay, no. Paslig na mo abot. Ganyan tao na sa para sa ako. Dahil na ning watay madyong tuog ba? May nagbakod na tas buntag. Grabe dyan. Ang kalabad ng ulo. Marang kasukaon. Ay. Medyo magwanta guys. Grabe din na ba sa mo.
Masakit? Masakit ang ano? Huwag mo kamay niya. Dahil hindi naman, dito lang naman kabila. Baka naman pasampisa naman ako. Ganun pa naman yan sila. Mayroon pa pang waves. Dahil ba siguro sa mens na? Mayroon pa pang waves. Gano'n yan? Para kasi ako masuot. Ano yun? Baka sa mens ko pa ko. Magmas ka mo. Oo, magmas man ako. Kuya orang malasit kay may bawang labadin mo basig kasawab na puguguturo. Pas jud ko. Asa na yung hatid, guys? Ay, nabuwang na ko. Ang hatid, wala pa mo rice. Buwang na. Ang tugan na iti, gaan pa. Wala pa mo buwan. Diyos ko. Ang tanggal doon, mapay ko, mapay rice. Kami hatid. Guys, may ako sa kartong doktora. Nagbantay. Namahaw, ang gibantayan. Mapantaon ko iligo. Siguro nung sawa na hindi nakakalala doon kala Eric. Wala siyang connection doon. Hindi siya nakakonek ng wifi. Hindi makakapaglaro yun. Laro pa din. Request sa caregiver, guys. Nagluto ko chicken with mushroom. Nalay daghang dahon. First time magluto yung anak. Nakita mo. Yan nga yung bago na yan eh. Ang bago mo. Sira na yan ganun. Hindi ko alam kung saan nila. Guys, kakain tayo. Ngayon ako kakain. Almusal sa kapanangalian na to eh. Hindi pa ako kumain. Tinapay lang kinain ko kanina. Pinagluto ako ng gulay na ano. Ng caregiver. Ang daming gulay. Pero, Kaya naman dati. Dati. sa kanya. Kanya na ako ang bili. Caregiver. Bili siya. Bili yan. Saan ako na tubig? Ano yan? Inumin natin yan? Malamig yan. Buti hindi tinapon natin. Ay, hindi ako tayo. Ito yung kanin ko. Dahil siya tidig na. Hello. Hello. Balik na siya. Ang galing ang artista. Walang pelikula. Kain po tayo. First time ko magluto bago service ko. Grabe yung gulay ito, guys, ha. Ano yun, yung alubati, Pagkibig sa loyot. saluyot, tas meron pang
Isa yung, hindi ko alam ano yun. Yung kilala. Parang alubati na, parang kulay green lang ito. Spinach ba yun? Spinach? Spinach yun. Ang alugbati, spinach din yan. Hindi ko, iba naman spinach. Spinach din yung alugbati, ibang klase. Yan? Tingnan ko sa Google, yung spinach yun. Yung... Spinach din. Parang ibang variety. Pero spinach malapit yun. Dami. Yung parang ganang nga lang din. Salamat po kayo noon. Nakabalik po ako ng maamo. Ulit. Salamat po sa kagalingan, sa pag-iingat ng po kami noon. Salamat po sa quarantine na katapos na po. Thank you Lord, nakaka-uwi. Thank you Lord, God. Salamat po sa na po sa Amen. Thank you Lord, enjoy na ito. Maraming bakasyon mo. Grabe. Nagsimula ako sa sa kupang. Punta naman ng Joe, pinalitan. Marikina. Punta na. Paliwanay. Hospital. Oo, yan. Isang linggo ba dito sa hospital? Mag-isang linggo. Mga isang linggo. Wala pa. Bakit hindi ka nailobo ngayon? Wala. Wala na nailobo? Nung papunta ko sa Q, wala na ako. Saan? Nung pumunta ako lang. Kasi alam mo kung dito ka pa, may ubo ka na eh. Dito pa, di ba? Dito pa may ubo na. Ay, sobrang lamig doon. Tapos pag uwi ko sa Manari, Hindi ba ubo ka na ubo din yung dito? Dito pa lang nabuko. Sabi ko, nagkasakit naman ako, hindi naman sa amin. Dito lang yung sabi ng mga bata. Hindi ba? Dito ko lang ako may ubo ako. Pero ang sarap ng experience ang lasa. Hindi ko alam. Ang sakit ko ng alubasa. Marami yan. Parang hindi sarap ang lasa. Pero ang daming nang kinain ng mga gulay. Di ba ang dami nun? Very healthy. Parang hindi mo tayo yung lasa. Parang po ang gulay, parang hindi ko matasakit. Mayroon po sa hospital. Ito mo. Karne? Puro karne doon. Puro karne doon. Puro karne dun. Grabe. Mga pork chop, mga adobo, mga... Wala nang adobo, wala nang manok. Grabe. Minsan tinitira ko lang, mas kinumpasan lalo ng adobo, titira Mas ko. mas gusto ko gulay, mga green leafy. Hindi lang ng gulay lang ng repolyo. Isang beses siguro, tapos tuwa ako ng kinula. Yun. Yun lang yata may Minsan nasinigang din siya doon, madala. Tapos hindi na ako nakapagbawas. Nung paalis na ako, nag-chat ako natin doon na magpabili ako ng papaya. Kasi hindi ako nakapagbawas yun. Ako naman okay lang. Sir, reports ako dun. Nung dumating ako, dumandala akong dalandan. Tapos may dala din akong gulay. Ng broccoli. Nakuha lang po ngayon. Nakuha lang po din. Kakako ba? Dahil